Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Defense Chief nilinis ang sumukong bomb expert na si alias Kama. Wala daw kinalaman sa Hulo Blast. Pambubomba sa Hulo gawa daw ng mag-asawang Indonesian suicide bombers. NBI pipigay ng husto si Kenneth Dong na suspect sa 6.4 na bilyong pisong Cebu shipment kung sino ang mga kasabwat nito. BOL plebiscite sa Miyerkules o bukas, babantay ang maigipon ng Philippine National Police. Worst case scenario sa BOL plebiscite, pinaghanda na ng COMELEC. MILF tinawag naman ni Lanao del Norte Governor de Mapuro na sinungaling. Samantala, COMELEC tututukan ang mahigit 10 lugar na itinuturing na areas of concern. Revolusyonaryong hukbo, iiwan na raw po ng MILF. Samantala, hindi daw ipinagbabawal ng Supreme Court ang reclamation sa Manila Bay ayon sa PRA. Mga complainants naman versus Kappa Investment Group lalong dumadagsa. At online child trafficking suspect arestado sa Cebu. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Sasang-ayunan kaya ng Pangulo o kanyang ibibito ang 2019 national budget na punong-puno ng pork barrel? Ulitin natin ang ating tanong sa bayan sa hapon pong ito. Sasang-ayunan kaya ng Pangulo o kanya pong ibibito
ang 2019 national budget na punong-puno na yung mga isiningit na pork barrel ng mga magagaling na mambabatas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito ang inyong kaibigan, si Errol Dacame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At ang ating programa po ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay available sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cabling Channel 59, and Destiny Cable Channel 84 at sa 500 pang iba't ibang cable companies sa buong kapuluan. Piling po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ating palatuntunan sa hapong ito ay pinalilipad po as usual ni Clarence Andaya habang nakamasid din si Earl Nico Dacame at yung ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-remote pa rin po sa atin 1 month na. Ayan. Bumaba siya January 5, so today is February 5. 1 month. Ayos lang, sige. Kailan ka aakyat, bro? Marami tayong dapat ratsadahin. Malapit ng eleksyon, mga paghahanda natin siyempre, talagang ratsada tayo. Of course, kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines, News and Current Affairs, Operations Creative and Live Streaming. Ang mga tagapagulat po natin ay handang-handang magulat sa hapon pong ito. At sa mga nais pong sumali at sumagot sa ating tinatanong sa bayan, ulitin natin, sasang-ayunan kaya o i-veto po ng Pangulo ang 2019 national budget na punong-puno ng mga isiningit na pork barrel ng mga magagaling na mambabatas, no? Marami pong mga mambabatas ang talagang ang titikas at ipinangangatwiran pa rin na hindi raw masama ang pork barrel. Alin bang paniniwalaan po ng publiko? Ang sabi po ng Korte Suprema, illegal ang pork barrel. Pero ngayon po, marami ang lumalabag sa kautusan po ng Korte Suprema na dapat ay wala ng pork barrel sapagkat ang mga kongresista po nating magagaling at masisipag. Magagaling at masisipag. Magpalusot. Ito daw pong pork barrel ay pakikinabangan naman ng mga constituentes po nila. Talaga? Bakit may mga hakbangin kayo dyan sa Kamara de representante na nais nyong itago sa publiko ang inyong mga salen? Ang inyong mga salen. Meron pala dyan na kongresista na dati-rat ay 70 million ang regular na pork barrel nila. Pero hindi naman nila inaamin. Ito'y sa buwatang malawakan na kahit may pork barrel, walang aamin. Meron palang tumatanggap ng 160 million and even more. And even more. Ngayon, nasa inyo pong mga konstituente sa kanya-kanyang distrito o iba't ibang distrito na bantayan kung talagang may nagagawa ang inyo pong magaling na kongresista. Although, ang totoong trabaho po ng mga mambabatas, congressmen and senators, they are supposed to be legislators. They are supposed to be crafters of laws. Hindi po nila obligasyon na magpagawa ng kalsada, tulay, eskwelahan at kung ano-ano pa mga concrete projects. Hindi ho eh. Ang pangunahing trabaho po ng mga kongresista ay maglikha, magbalangkas at magbuo po ng batas na pakikinabangan po ng mga mamamayang Pilipino. Bakit sila talagang nagkukumahog, nagngangat-ngatan, nagsasapakan para po magkaroon ng pork barrel? Bayan sagot, alam nyo na. Di ba? Ang sagot, alam nyo na. Kapag ka malapit ka sa kusina, siguradong mamamantikaan ng mga labi. Di po ba? Wala na mga amin dyan eh. Pero basta, gusto lang nila itago na ang kanilang salen. Baka makita nyo eh. Baka mabuking ninyo eh. Itatago nila. But of course, ang mga Pilipino po ay matatalino na. Samantala mga kaibigan, unahin na muna natin ang mga reports ng ating mga kasama. Ito na nga, Senador Gatchalian nanawagan po sa mga public servants na maging tapat
sa inyo pong mga Statement of Assets, Liabilities and Network. SALN, kumbaga. Alamin natin ang detalye ng balitang yan. Hatid na sa atin ni partner Jojo Sikat live mula po sa Senado. Yes, parang Jojo, magandang hapon sa iyo dyan sa Senado. Pasok ka. Nananawagan itong si Senador Win Gatchalian sa mga public servant na maging transparent sa kanilang mga isinusumiting State of Asset, Liabilities and Net Worth ngayong 2019. Ito ang naging reaksyon ng Senador sa isinusulong ng Kamara de Representante na dapat na idaan sa plenary ang sino mang hihingi ng kopya ng SALN ng mga kongresista at magbabayad ng 300 piso kada dokumento. Ayon dito kay Gatchalian, kung maghihigpit ng ganitong house sa pagsasapubliko ng kanilang mga SALN, maraming hindi magdedeklara ng tunay na mga ari-arian. Tutol din si Gatchalian sa panukalang magbayad na napakalaki sa halagang 300 piso kada dokumento ang sino manghihingi ng kopya ng SALN. Aniya kapag ganito kalaki ang babayaran, lumalabas na ayaw na talaga ng transparent na mga kongresista sa kanilang mga pag-aari o yaman. Payag ang senador na magkaroon ng bayad sa pagkuha ng SALN, subalit dapat ay reasonable na kakayanin ng publiko. Ayon dito kay Gatchalian, transparency. So, handa na ako ipakita yun sa lahat. So, ako naman, dinideclare ko lahat ng mga income sources ko at assets ko kasi alam ko lalabas yun. That is accountability. Pag alam mo na itatago yan, pahihirapan mo. Bakit pa ako magdedeclare ng tama? Doktoring ko na lang. Sa parte naman itong si Senadora Cynthia Villar, naunawaan ito yung pinaguhugutan ng mga kongresista. Ipinunto pa ni Villar na ginagamit naman talaga ng ilang mga pasaway ang SALN para sirain ng isang public servant. Ayon kay Villar, ng mga lawmakers sometimes they use those SALN to destroy your name. Kasi minsan a SALN can be interpreted in many ways. So, na yung pwedeng papangitin, yung hindi naman pangit, yun ang fear nila. But actually, yung SALN per se na ganun, wala naman dapat pag-awayan doon. Kaya lang daw minsan binabago nila yung meaning ng SALN to destroy a person. nangangamba itong si Villar na posible maapektuhan dito yung mga pamilya ng mga public servant kapag nalaman sa kanilang SALN ang mga naglalakihang ari-arian nito na posibleng makidnap ang kanilang mga pamilya. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sikat, nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po, ang SALN ay tinatadhana ng batas ng sino man pong nagtatrabaho po sa gobyerno, be it elective or appointive position. Kailangan niyo pong magsumiti ng SALN. Batas po yan eh. Batas po yan. Ngayon, kung talagang gusto niyo pong maglingkod at dati na po kayong mayaman, wala naman pong masamang problema dun eh. Diba? Dati na kayong bilyonaryo, wala namang masama dun eh. Kung totoo talagang dati na po kayong bilyonaryo. Ayan. So, ngayon, kung takot kayong makidnap tulad ng sinasabi ni Cynthia Villar, dahil daw sa pag nakita ng publiko, ay baka makidnap ang mga mambabatas. Pakikindam niya na maraming mga gunsang mga politiko. Nakapaligid mga armado. Paano makikidnap yan? Tsaka, well, doon po sa mga sobrang yaman, takot na takot malaman ng bayan ang kanilang kayamanan, natatakot makidnap pag nakita yung SALN, wag na kayong pumasok sa public service or public office. Dahil at the very start, yan po ay hinihingi ng batas na i-comply po ninyo. Ngayon, ang pangit naman talaga kung nandyan na kayo at gagawa kayo ng mga batas para lang sa inyong mga kapakanan. Tulad nito ng ginagawa sa Kamara ng Representante. Gagawa sila ng panibagong batas para pagtakpan ang kanilang mga nais itago sapagkat malamang marami silang gustong itago. Kasi kung wala naman silang dapat itago, bakit nila pahihirapan ng publiko na maka-access sa public document na yan na tinatawag pong Statement of Assets,
liabilities, and net worth. Diyan po sa SALN, diyan po inilalagay ng mga nasa public office ang kanilang kayamanan, pera man yan or properties, mga sasakyan, real estate, o mga bank deposit. Idideklara man po yan. Yan po ang tinatadhana ng batas eh. At isinasama din po dyan yung utang, yung liabilities nga eh. Meron pong mga nasa gobyerno na talagang mayayaman na. Wala naman silang issue. Pero yung mga pumunta lamang po sa gobyerno at dati-rati po ay hindi naman ganun kayaman, pero sa ilang panahon po lamang ay biglang parang tumatama sa loto taon-taon, ay yan po ang talagang siguradong nangangarap na itago ang lahat ng kayamanang tumubo ng kusa sa kanilang mga bank account sapagkat they cannot explain it properly to the people. Dahil kung aasahan lamang po ay sweldo ng mga nasa gobyerno, especially mga congressmen na pinipilahan po ng maraming humihingi, maraming nangangailangan ng tulong. Yan po ang aasahan by abono. Sa totoo lamang, mangangabono pa ang mga kongresista. Pero kung matutuklasan ninyo na talagang tumutubo ng 20 million, 50 million, 30 million a year, di siyempre, ang sagot dyan, saan galing? Kung hindi po yan may paliwanag, yan ang kinatatakutan ng mga mambabatas na nais itago ang kanilang mga SALN. Balikan ko po kayo mga suki, habang itinatanong natin sa sambayan ng Pilipino ang sasang-ayunan ba o i-veto ng Pangulo ang 2019 National 19 budget na punong-puno ng mga isiningit na pork barrel. Sagutin po natin yan sa ating pagbabalik pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.